pa-subscribe naman po at paki-likes and share po ang aking mga videos. Maraming salamat po. At siya nga pala, kay Sir Ruel din, kay Sir Ruel Lipat po, paki-support po ninyo. Ganon din po, likes and share po ang kanyang mga videos. Maraming salamat po. Kagagaling lang namin, galing po kami sa auditorium kasi ngayon po yung payout ng seniors, yung mga ayuda ng mga, hindi, yung Christmas gift from our mayor to our senior citizen. So dahil mahina si tatay, kaya ako ang kasama nila yung pumunta at katatapos po nila. So ngayon po ay magsa-silent flight ulit ako dahil na po nung dati, dahil marami pong trabaho, ako yung nagluluto. So iiwan ko po itong cellphone ko dito lang po sa tindahan. Maraming salamat po.
Mama Ellen! Walang tao. Tawag ka nga, wala nga akong tao. Ay, wala po. Diyan mo. Len! Wala. Saan?
Ano ba lang? Saan punta? Tama mo ko. Ha? Tama mo ko. Diyan nyo eh. Diyan na muna kayo. Tama muna ako dito. Wala tao dyan? Tara muna ka na. Saan ka dyan? Balikan nyo lang ha.
Hello everyone! Hello, hello! Shout out po sa inyo. Ito busy po ako. Ha? Sorry. Ne? Kanyayo. Sa tatay ko, sa itisibin ka. 1.8. At ako nakal 300. 300 yan duma. 300. Diyan na yung buto sa nyada. Ne? Lumabas sa di palingki sa pagbagata ni. Wow. Lumabas sa katigil palingki ko. Nilakay ko, 300 na ala na, wala na. Wow. Tuligay. Oy.
La, may sting kayo?
shoulders that, okay? Only back.
Hmm.